sugat mo, okay na? Tinanggal na yun tayo? Oo, ang sakit. Ginanon lang. Buwag-buwag pa ganyan doon. Mahimatay ko sa kasakit ha. So yung mga bali, no? Biyahe kami ngayon ng Lipa. Hiram ko lang yung cellphone ng asawa ko kasi subukan ko mag-vlog ng 1 hour. Isang oras. Sa ano pa kami sa Valenzuela pa kami. Ang init.
Tapang pre, oh, grabe. Sampalin ka lang na sampalin niya. Yung dalawang babae. Oh. Tumakbo yung dalawang babae. Oh, nagapak talaga. Ang hapa. Oh, ilang beses sampalin, oh. Tama naman din, ha? Tapak eh. Traffic.
47. Commonwealth. Pinalitan kagabi. Lawak nun. Mawak yun. Hindi mo lang siya natakot, no? Wala. Babae, tumawid. Yan si Miss Ray. Dito? Ay, bangat yun. Natin yung Ray. Kumuha ng ulat sa kapila. Traffic. Norby na lang ano. Si Bailey ah. So, Bailey.
Riley, no? Ito. Abot mo yung tubo. Bobo nga. Yan. Hilain mo nga, papalabas. Okay. Pa. Op, dana. Tingnan mo, tingnan mo. Ito. Hindi nakita. Ha? Hindi nakita. Ha? Bansa-bansa ka pa, di ka naman marunong magmaneho. Singit ka ng singit.
pangit na. Huwag ka nang biligan nito. Hindi mo tamis eh. Kaya to. Ha? Tingin. Gasan mo muna. Busan mo tubig ba? Busan mo tubig. Ito. Dito, para lalamig tayo. Dito. Sige. Ito ganda. Tapos ilagay mo sa karton. Yan, ilagay mo dyan. Tama, ilagay karton mo. Ito. Ay, dyan, lagay mo. Dyan. Busan mo dito to. Rosa? Ito. Kaya, bagay na. Asim, no? Ate. Pero vitamin din to eh. No? Hilaw pa. Ito kasi, ito eh. Hilaw. Ilaw, no? Asim. Dapat yung pula-pula. Yung ano ba, unit na ba? Abot kayo sa ano? Hindi. Bukas pa sa gabi ko rin ang Christmas. Mayang gabi? Nung nanti doon. Gilat. Jomar. Gilat. Tutay. Liwanag oh. Kahit may takip oh. May kamera yan siya dito. Anong cellphone yan? Kasama ko yan. Anong ayaw na? Ang kasama na ikuha ko? Hindi. Hindi yan upo. Bago na yan? May kwarta oh. Kwarta oh. Cherry mobile ko rin yan. Hindi. Huawei na ano. Yung ano? Tulad daw yan eh. Grabe. Ito. Maluto ito mamaya. Pag mainit na siya, maluto ito. Mahinog na siya. Ha? Ano, luto na magkulo ang tubig.
Dala ba lighter ko kahapon na? Hindi yung lighter mo. Kasi naghanap ng si Janes ng ano. Saan yung murmurong lights? Tingnan niyo toto. Ah. Resindi kayo sa labas ng ano ba yan? Naghanap nga ako lighter sa Timor Seven kasi magsindig kandila. Kandila. Muli ko wala na, nadala si Kuya isa. Bakit sinong pindihan? Oh, kumakit ako hindi yung isa. Andalis? Sindihan niya na buhay pa. Ano nga, no? Bakit nagsindi siya kahapon? Wala si Ryan ah. Sakit. Nagkasakit sa taas. Ilang tatong araw na. Ang kaso? Pinuntahan na ito sa pinsan niya nga doktor. Sino? Ryan. Ah. Dala ng chika ng mga bata. Mga iba na remit na yan. Pinansikan yung mga bata. Ay, nagkikubit si Ryan. Kami ko ba? Ha? Oo. Sabi ko nga mo. Ha? Nagpahinti. Kalukuhan. Narinig lang sa ubo ni Ryan kung gabi lang. May COVID si Ryan? Anong trangkaso? Meron ka. Hindi, kung iba nga doktor na. Ang doktor na yung COVID yan. Pinsan niya lang. Oh. Kaya trangkaso lang. Ang kaso lang. Oo nga naman, ano? Oo nga rin naman. Kailan pinunta ng ano? Saan nakaraan ng araw? Ano, siguro Martes, ang linggo. Insika ng dua ka bata agad, yung kaso ng pagkaaga, sarap-sarap. Bakit yung injectionan? Ano ba? Yung pinikson yung bata, ha? Tapos nilagnan tuloy. Ayo, ano naman? Ipawan naman. Oo, ano yun, ha? Injectionan, ha? Ilang araw. Alin siyang ano sa Sabado, kunti babakasan. Yung linggo, wala na sa pagbuka. Lagi naman ang Sabado. Wala. Wala na sa inom. Hindi nagpainom? Ano pag inom makasakit sa kanin? Sila dito, matay yung inom. Matoy? Oo. Ah, minum na matoy? Sa amay si Che, si Ninyo, si Dodong, si Balong. Busin mo to. Lasing sila. Si Balong kapang kiss-kiss na si Balong kay Dodong Nukit na? Balong yung bayon? Oo. Sobra ko nila tumulan takbo ako kayo lang takbo ako takot sa alak magbiyak manulog kung di pa mapali isa biyak ng ulo suntukin mo Imbes na tulungan na mabuhay, patyon ka ka. Patyon ka ka, bukal mo ang balong kaya. Sino? Ang update sa balunggay po, karoon din ng banta. Wala nga daw lasing niya eh. Hindi ka na daw makanda, di na ka daw makanda kabangon eh. Wala lasing ko pare ah. Tumbas ito oh. Bakbuhay na. Ano kayo may mahuli dyan? Ha? May mahuli dyan? Okay, Ronald. Huwag na break. Yeah, meron pa dyan isa pre. Malapit naman ang mga.
pa naman ang kailan pumunta yung sabi na? Sanga, linggo na. Sanga, ano ba? Matanghali. Anak ni Ilma yun, ba? O si Joy? Si Joy? Malaking babae. Bakit ba eh? Oo. Parang si Ilmo. Oo. Ano hindi ang sweet babae, laki mo. Mabitang kangon mo, duwa ka kilo, bubuki. Yung ano, mas malaki ba nun sa katulong? Hindi ko rin maglaki. Tangkad lang si Joy. Ang matangkad? Oo. Yung katulong? Oo. Yung katulong malaki. Kaso ang katulong naman medyo apyos ng buli. Kay Joy, gabundok. Bundok, itong buli. Maglakad na mo, amo, ginawa. Sino sa'yo kay Joy? Oo, grabe. Uy! Kulay ko isa, oh. Sarap niya. Lagay mo dito sa gitna, oh. Malaki pa lang pit ni Joy. Naku. Tapos Christmas mo to. Sino yung kasama? Hindi ko na ano yung kasama. Siya lang ang kita. Iba na doktor, ano na yung sira yan? Garanti na. Grabe ko laki ang katulong mo. Ha? Ang laki. Yung katulong? Oo, laki po po. Sa kanya kaya lahat yun? Ha? Sa kanya kaya lahat? Bagay kay Hikers, gabi sana iba, ano no? Hindi ka ni kababa ka na kay Hikers ay araw.
ito nang kapagyo, mapakabiti kami, hindi kami nakadrate. Dito kami, siguro alaman tayo balik-balik na nadaanan namin yung Makabiti. Doon ang kanto doon, hindi sa Maniwala, baka tatlo kami nagkatikot. Diyan, naliko. Diba, Pakubaw? Diba, Pakubaw pa kanan? Doon pa sa kabila. Ha? Nandun pa sa layo, ako didiritso yan na lang eh. No? Ano pa? Sama-sama? Lucino. Nagmotor kayo? Oo, tumagmotor kami. Ano siya? U-turn naman, U-turn siya. Pag U-turn, pag-abutan U-turn, masalit-malit. Pantay tayo yung Lucino. Piniretso yun na lang yung daan. Doon din yung ano. Hindi siya. Kaya siya naligaw ko. Wala siya tiwala sa ako. O kung tigil kami nag-usay pa Cavite. Wala lipa. Nakarating kayo? Wala. Punta kami sa C5. Nagbalik, nagtawag ko. Naiwan pa itong cellphone ko, tawag ko kaibigan ko, sige cellphone. Ay, wala sila, ano sila, wala siya. Dito namin sa C5. Balik na lang kayo? Balik lang kami dalawa.
kami na dyan. Ayun pira.
Stop!